Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong update jampo po sa ating West Philippine Sea. Kasi marami pong nagaganap ngayon, lalong-lalo na ang joint uh, military drills whether naval, uh, by land or by Air. So, bago po tayo magsimula, tayo po ay magbibigay pugay at shout out sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nagbibideo replay, sa mga nagsishare ng kanilang blessings through super thanks, super chat, super stickers at ganun din po sa mga katuwang natin na masugid na uh, uma-attend sa ating video premiere, no? Tulad nila Ai Chang, si Elora, si Miss Marie Chris Hernandez, si Ate Mighty Baisa, si Mami B, Priscilla, Acepcion, Maritel T, Nilda Arceo, Nita Umali, si RN Two Cents, no, uh, si Mr. Left and Right, nandiyan po, no, si Muhammad, uh, sino pa ba yung mga nandun, nakakalimutan ko na po yung iba, no, pasensya na. So, ganun din po sa mga nasa background lang during ating video premiere. So, eto po, no? Lagi naman dito kay Simply Talkies, may manood man o wala, eh, ating pong kayong bibigyan ng update sa ating West Philippine Sea. Kasi po, talagang ito po ang isa sa mga mainit na issue ngayon, no? Lalong-lalo na in terms of military, no? Oh, dito po sa balita ng inquirer.net noong April 6 sa ating bansa. No, bago tayo pumunta doon sa ilang videos na nangyaring uh, joint uh, naval drill diyan sa ating West Philippine Sea. Unahin muna natin ito, no? So, eto po mga kababayan, no, unahin muna natin itong balita sa Manila Bulletin noong April 6, no, bago natin ipakita yung video about 'yan sa naval joint uh, patrol no uh, ng apat na bansa ay eh, eto muna. So sabi dito, AFP US armed forces hold inaugural information war fighter exercise in the Philippines. So tingnan nyo po yung larawan na 'yan ano, courtesy po ito dito sa Manila Bulletin, no? The Armed Forces of the Philippines and United States Forces have trained together in the first ever kauna-unahang information warfare exercise held in the country as part of this year's Balikatan exercise, the military announced on Saturday, April 6. So aside dito sa ginaganap na joint naval drills, ah, noong April 7 sa ating bansa, nitong linggo lamang, eh, nagkaroon din dito ng first ever information warper exercise through Balikatan. No? Ginanap po ito noong April 1 to 5 sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, strengthening the interoperability of AFP and U.S. military information operations. Planners enhance their IQ or IO, sorry, IO capabilities and set the standard for future local IO training programs. It is basically a decision making exercise. 'Yon, yun naman pala eh, no? Colonel Michael Logico, the executive agent for the Balikatan exercise explain. Oh, ayan po, no, napakaganda nito. At least eh patuloy po ang pagbibigay ng sharing ng information dito sa magkabilang uh, dalawang bansa, no? Uh, the 39th iteration of the Balikatan exercise between the AFP and the armed forces will officially begin on April 22nd. But several activities have already started including the ito nga po yung information war party war fighter exercise no so actually yung official niyan no yung talagang balikatan exercise April 22 pa pero yung iba't ibang mga programa sinisimula na nila tulad nitong uh, IWX no kung tawagin nila. Okay? So ilan dito? Huh? A total of 11,000 American and 5,000 Filipino military personnel will will participate in the Balikatan exercise. Contingents from other countries will also be joining including 150 troops from Australia, and undetermined number of military personnel and a frigate from France. 14 nation will also deploy contingents as observer to the war games. So yung previous vlog natin about this, no? Eh, yung mga karatig bansa din natin, magiging mga observer sila. So biruin nyo yan. 11,000 American soldiers. Naku, galit na galit na naman siguro dyan si Amy. <laughs> Baka mag-house resolution bigla yan. No? Oh. <laughs> Magalit uh, galit na galit yan yung mga Kiboloy ano, camp. Saka yung mga Duterte natics. Galit na galit dyan. <laughs> Di ba? Hate na hate na nilang presensya ng Amerikano dyan sa ating bansa. Wala kayong magagawa. <laughs> May ed kay May visiting forces agreement. Sisihin nyo si digonggong ninyo. No? <laughs> Paulit-ulit kong sinasabi. No? O oh, eto na po. Natapos na yon yung IWX ng balikatan exercise. Pero yung official balikatan exercise, hindi pa tapos yan. Ha? Isang ano lang yon programa, yung IWX sa loob ng balikatan exercise. Ang ano pa niyan, magsisimula siya primarily on April 22nd. Okay, so dito naman, eto na, yung kinaaantay, yung asar na asar, ingit na ingit ang Chino dito. No? Sa Manila Times, PH, US, Japan, Australia, hold naval drills in South China Sea. Oh, diba? di ba? Manila Times yan. Sabi nga nung iba, this is the Quad. Bakit tinawag na Quad? Eh kasi apat eh. <laughs> Member tayo ng Quad. No? Kasi may ibang Quad. Tayo naman may Quad din tayo. Ano yun? Quadro. Quadro Cantos. <laughs> di ba? RN2 Sense. Quadro Cantos. Oh, ito po. Ginanap po ito nung April 2nd. Oh, April 2 Ano ba yan? April 7, no? Ulitin ko, April 7. So, ito po yung update ng Manila Times, no? Naglayag na po sila diyan. Mamaya, isisingit natin dito yung mga video courtesy of uh, Commodore J. Tariella, spokesperson for uh, West Philippine Sea, no? Siya diyan. National Task Force for West Philippine Sea. Doon ko po nakuha sa kanyang ex-account at sa... Uh, Philippine Navy meron din po ito eh <laughs> The Philippines, Japan, Australia and United States will hold joint naval drills today at a disputed waterway which Beijing claims almost entirety days before US President Joe Biden host the, pi the first trilateral summit with President Ferdinand Marcos Jr. and Japanese Prime Minister Fumio Kishida The allies however said the exercise were to demonstrate huh, collective commitment and strengthen cooperation in support of a free and open Indo-Pacific. So iyan po ha bakit sila magkakaroon yan ng joint naval exercise or joint naval drills to demonstrate collective commitment and strengthening cooperation in support of a free and open Indo -Pacific. Pacific. O, oh, ayan. ba? Diba? Ito po ang mga sabi ng mga, ano, mga personalidad dito. In a joint statement on Saturday, the four countries said the Maritime Cooperative Activity, or the MCA, will be conducted by naval, maritime, and air force units in manner that is consistent with international law as well as domestic laws and rules of respective nations and with due regard to the safety of navigation and the rights of interest of other states. It will also demonstrate professional interactions among naval, maritime, and air forces. Ultimately, the MCA will strengthen the interoperability of our defense, armed forces, doctrines, tactics, techniques, and procedures. Ayun po yung sabi sa joint statements. The four countries said they stand with all nations in safeguarding the international order. Based on the rule of law, there is the foundation for a peaceful and stable Indo-Pacific region. Our four nations reaffirm the positions regarding the 2016 South China Sea Arbitral Ruling Award as a final and legal binding decision on the parties to the dispute. They said referring to the ruling that granted the Philippines sovereign rights o, Tandaan nyo sovereign rights. Tayo ang may karapatan. Tayo ang dapat mauna. Tayo ang magsasabi kung sino ang dapat gagamit ng ating exclusive economic zone. Hindi ang mga Chekwa. Over marine resources within its exclusive economic zone. Ayam po. Oh, Richard Marles, Deputy Prime Minister and Australian Defense Minister, said his country was committed to working with partners to maintain the global rule-based order. We recognize that respect for national sovereignty and agreed rules and norms based on international law underpin the stability of our region sabi ni Mar so ayan okay ano pa oh ito namang si Japan Defense Minister Kihara Minoru said that guided by the vision of a free and open Indo-Pacific Japan has the vital importance of striving to realize a free and open international order based on the rule of law and securing regional peace and stability in cooperation with its ally and like-minded countries. Japan believes that the issue concerning the South China Sea is rel related to the peace and stability of the region and is a legitimate concern of the international community, including Japan, Australia, Philippines, and United States. And thus, Japan opposes any unilateral changes to the status quo by force, such as attempts as well as any actions that increase tensions in the South China Sea. O, si Austin naman, ang nagsabi, The joint drills with Australia, Japan, and Philippines underscored America's shared commitment to ensuring that all countries are free to fly, sail, and operate whenever international law allows. Every country should be free to conduct law, pull air, and maritime operations, sabi ni Austin. Our operations together support peace and stability at the heart of our shared vision for a free and open region. Ay limang warship pala ito Ang kasama dito mga kababayan Sabi dito According to the DND Five warships are set to par participate in the drills The Philippines BRP Gregorio del Pilar BRP Ramon Alcaraz USS Mobile of the US Japan JS Akibono And Australia's HMAS Waramunga. O Ayan lima po sila oh. So hindi ko na po babasahin lahat Ito at least ito ay nagkasundo po na it should be ano ipalo natin yung international rule of law mag-abide doon sa decision ng arbitral ruling kaso ang mga Chino ang mga Chekwa ay hindi po nag-aabide yan kasi they are defiant alam nila wala hindi sila uubra diyan eh, sa mga batas-batas kaya nga 'di ba sabi ni Roque gentleman's agreement <laughs> walang legal binding. Hindi kasi marunong sumunod sa batas ang mga check. Ayun, tapos mag i sila ng based on the law, based on our domestic law. mga gunggong pala kayo eh. <laughs> Di ba? So ayan mga kababayan, tignan nyo po yung mga videos dyan ha. O ayan. Salamat po, courtesy po yan kay Commodore Jarteriela at sa Philippine Navy. Okay? Now, merong isang bansa dyan, yun nga, yung mga Chekwa na mga invaders, mga aliens dyan sa West Philippine Sea. Hindi sila kasama nung apat. Nandun na nga sila, hindi pa sinali. Kawawa naman, cry cry baby. So ano ginawa nila mga kababayan? O oh, ayan, GMA News Online. China conducts military drills in South China Sea. The same day. <laughs> Naki-join. Ayun, panglima sila, buntot-buntot. <laughs> hindi ko na babasahin basta sinabi na lang dyan ng GMA News Online nagconduct sila na ng sila, sariling military deal silang sila nag <laughs> mga piling pilinggero <laughs> nagpapamater hindi ko na po babasahin mga kababayan kung gusto nyo kay na lang magbasa nga <laughs> ang aking lang reaction dyan iyakin eh <laughs> piling left out o oh, di ba yung pomo Pier of missing out. Nakisali, buntot-buntot, di ba? Feeling nila, kasali sila, hindi nga sila invited. Ang tawag namin dyan nung bata kami, muklo. Hindi <laughs> naman invited, dali ka. Parang sa party, nakikikain, hindi naman invited, muklo. <laughs> Yung po yan. Oh, punta na tayo sa another article. Dito po sa Philstar Global. Isa sa kanilang headline. Kasi marami pong insinuation, marami nagsasuggest na since tayo ay winawater water binubuli ng mga checkwa, yung mga Coast Guard nila, no? eh sana ma-escortan yung ating Rory mission ng isa man lang mga US mga warship. No? Samahan tayo as a friend. Parang ito ang security guard namin. VIP <laughs> e, kami, kaya may security kami. Eh ano, sabi ng US, ayan po. US, not escorting trips to Ayungin ay <laughs> wala tayong pambayad <laughs> tayo naman piling piling kasi mga VIP sabi <laughs> ng US hindi wag baka anong mangyari baka matuloy na nga yung hindi inaasahan saka natin sasabihin yung hindi natin inaasahan kasi may nabasa po kong article sa Yahoo kanina lang na baka nga dyan magsimula ang World War 3 sa South China Sea because of China's defiance of international law order. Feeling niya kanya talaga yan because wala eh. No? Sabihin man natin na kinokort niya yung mga negosyanteng US businessman dito, eh, mga enabler tong mga to eh. No? Alam niyo naman yan, business is a business sa kanila. Walang pakialam yan. Sa kanila ganito, money, money, money. Yan ang pagkain nila eh. No? parang di nila masusustain yung kanilang lifestyle without this. Everybody cannot sustain a lifestyle without this. Pero sobra naman. Di ba? saan nila bala kayo dyan. Basta kami, marami kami ganito. Sige, dadalhin nyo hanggang sa langit kung papasukin kayo ni San Pedro. May dala kayong bag-bag sa akong pera. di ba? O ayan. No, sabi ng US, hindi, hindi nyo kami kaya. You cannot afford us. kaya, we're not escorting your trips to Ayungin. Anong sabi ng National Security? Ha, This is our exclusive economic zone. This is our outpost. Ayan. Tama. Manindigan. Correct yan. Ako rin agree. Kasi huwag na nating isali yung US na yan. Baka maglabas na, na namang Senate Resolution si Tambalina. <laughs> Yari na naman ang ating ninong PBBM kay Tambalina. Despite increasing Chinese harassment of Philippine vessels, the country will continue resupply mission to Ayungin Shoal Own its own. Ah, o, oh, mali pala ako. Own its own. Nabubulol ako. Oh, yung utak ko nasa vacation mode pa rin, mga kababayan. Without outside help, according to a ranking official of the National Security Council. NSC Assistant Director General Jonathan Malaya also said the government is readying some adjustments in the resupply missions to the BRP Sierra Madre. Yan. Malaya declined to provide details, but there had been suggestions for the government to stop using privately owned wooden vessels, which are easily damaged by water cannons of the Chinese Coast Guard. He issued a statement as the government prepares for President Marcos' trilateral meeting next week in Washington with U.S. President Biden and Japanese Prime Minister Pumeyo Kishida. Oh, ayan, wala daw po. Huh? We intend to keep this a Philippine mission manned by Philippine personnel using Philippine vessels. correct naman po we will do this on our own it is our exclusive economic zone it is therefore the primary responsibility of the philippine government and no one else agree uh, agree po pero kung may magbo-volunteer no sabi natin no sabi na siguro australia o sige samahan namin kayo sabi ng japan okay we will provide an escort for you or us well we will consider with the yung knowledge no and intelligence and the wise wisdom of our president no sa kanyang mga security advisor. Ganun lang po 'yan. So para ngayon, ako po eh umaayon dito sa decision ng NSE. It is our outpost, it is our exclusive economic zone, it is our ayung in dapat tayo, no? Kung may mag-volunteer man, we will consider it, but we will actually study it. Yan, may magandang mga rason diyan, 'di ba? Tama mali. <laughs> 'Di ba, Elora? Ay, tiyag. Oh. Ay, Elora, sino ba naman ang na-hospital dyan? Baka, ano na, pagaling naman kayo dyan, pagdasal natin si Elora. No? Kung sino man po ang na-hospital. Okay? O, eto po. Alis na tayo dun. isa isingit na lang natin to. Kasi itong si, alam nyo naman, si Commodore J. Tariela, ito ang spokesperson ng National Task Force for West Philippine Sea. No? Sa la lahat po ng mga disinformation campaign ng China, through their media dyan sa Twitter account, kung pupunta nyo yung Twitter account ni Tariela, binabasag niya po lahat ng naratiba ng mga pro-China, ng mga Chinese disinformation specialists. So, ito, balikan lang natin, Nung August 12, sa ibalita ng Inquirer last year, sabi dyan, PCG spokesperson, fake news peddlers boost support for China amid incursion in West Philippine Sea. Yan po ang sabi ni Commodore J. Tariela, no? Dami po kasing news fake news peddler. Tapos ang ginagamit pa, mga kapwa natin Pilipino. O, oh. now, di ko na po babasahin yung article. Binibigyan ko lang kayo ng background. Now, nung February 24 din, 2024, no? Sabi niya sa inquirer, expect more pro-China trolls. Sabi ulit ni Tariela, no? O, oh, yan sabi niya. An official of the Philippine Coast Guard warned of an increase in social media trolls and pro-China influencers as the Philippines continues to expose Beijing's illegal actions and lies concerning its maritime dispute with Manila. O, ayan po ang sabi ni uh, Jay J. Tariela. No? Now, hindi ko nagbabasahin yung lahat. Totoo naman. ba? Diba? Evident naman na marami tayong mga kababayan na mas pumapanig pa kasi ang lakas ng impluensya nila eh tayo. Kukunti lang tayo eh. Na naninindigan dyan eh. No, kailangan pokpokin natin ng pokpokin. I-debunk natin lahat yung mga sinasabi nila na wala daw West Philippine si na wala naman tayong ano dyan, uh, hindi daw natin pag-aari. Eh bakit pag-aari rin ba ng China? Ha? Huh? Di ba, mga kababayan? Pinakita ko sa inyo yung graphics na ang layo ng distansya ng China to their nearest island of Hanan to the Spratly Islands to the Ayungin Shoal. O, eh tayo. Ha? 120 kilometer ang layo ng Palawan dyan sa ating Spratlys. O, di ba nga yung Recto Bank 80, 80 nautical miles lang? Yung Rusul Reef 120 kilometer lang. O, di ba? Tapos sila, milyam milya libu-libu ang layo, sila pa ang nang-aangkin. Mas lalong sila walang karapatan dahil talo sila sa 2016 arbitral ruling. Pero yung mga gonggong na mga pro-China, hindi ko po alam, hindi ko po inaakusahan na baka naman tumatanggap ng monthly paycheck. Antindi. Talagang makapili. No? Hindi lang trolls, makapili talaga. O, oh, ano ang sabi ni Jay, ano dito? Jay Tariela, inquirer pa rin. April 6. Ha? Ito. PH, Combat fake news on West Philippine Sea spread by trolls. So talaga po, totoo yun. Nakasubaybay po ako sa ex-account ni Commodore Tariela. Talagang dinidibak niya. Binabasa niya lahat. Pati yung newspaper nilang, ano ba yun? Yung Globe. GDN ba yun? Nakalimutan ko eh. Ang dami po. The fight on the West Philippine Sea has taken on another level. Fake news. Oh, yun ang sabi niya. Aside from asserting the country's claim on the West Philippine Sea, The Philippine government is fighting against fake news and misinformation that had been spread by pro-Chinese trolls, said Commodore Tariela. It really saddens me because I know for a fact that these trolls in social media most of them are Filipinos. Talagang mga angka ni Judas Iscariot. It is sad. The discussion on the West Philippine Sea is for the Philippines and these trolls are Filipinos. It means they are willing to receive money to counter our issue in the West Philippine Sea. And that is the saddest part because what we're talking here is our country. Correct. What really motivates me to do this? What really motivates them to do this? Probably financial gain. Obviously, somebody is paying them or funding them to carry out this misinformation and counter our factual narrative. O, oh, tama naman po. Diba? O, oh, eto pa. Si undersecretary Jose Torres Jr. ng Philippine Information Agency, Director General, call these trolls traitors to their country. Tinawag na rin po ni Tariela na mga traitor 'yan. I hope they will realize that they are traitors of their country. I hope they will realize that they are Filipinos. I hope they will realize that they will have to stand up for their country and for the future of the Filipinos and not for their personal interest. Correct. Tama po 'yan, no? Alam nyo? sa totoo lang, no? Sasabihin nung mga pro-China, "De, malayang pananalila lang 'to. Opinion namin, reaction namin." eh, gago kayo. Mas kinaganyan ng ano nyo, sinasabi niyo, ang tingin ng tao sa inyo, Tridor, there is always a boundary. Ang pinag-uusapan na dito ay ang bansa natin. Hindi pinag-uusapan kung ano yung opinion mo, na maling opinion mo na kinakalaban mo ang bansa mo. Ano ka? Filipino ka ba o Chekwa ka? Yung mga ibang Chekwa nga na nandyan, napanood ko, nagpapapilipino citizen recently lang. Noon lang ano, uh, I think this year, February or March, yan sa, sen sa Senate ano ni ano, ni Tulintino Yung isang Chekwa, kasama niya yung anak niya. No? Pumunta yung Chekwa dito sa Pilipinas ng illegal o nakakuha na siya ng permanent residence niya. Pumunta siya sa tatanang proseso. Ngayon, nag-a-apply siya ng Filipino citizenship. Bakit hindi siya bumalik sa China? Eh mayaman naman palang China. Bakit hindi siya pumunta doon? Bakit siya nagpupumilit mga maging Filipino citizen? Ang tanong nga ni Senator Tolentino, ikaw ba, kanino kakakampi? Sa China o sa Pilipinas? Kung just in case lang. Sa Pilipinas po. Pilipino na po ako eh. Habi niya. Di ba? Mas mahal niya ang Pilipinas. Check why yun ha? Hindi pa siya Filipino citizen. Nag-a-apply pa lang siya. Kini-question siya. Ha? Huh? Paglalaban niya daw ang Pilipinas. Check yun, nanghihingi ng Filipino citizenship. Pero itong mga Filipino citizen that born and raised in the Philippines, no? hindi mo makikitaan ng pagiging makabayan. Hindi mo makikitaan na yung nasyonalismo. Hindi opinion namin to. Kasi ganyan ang China. Binulag eh. Maling paniniwala. Di ba? O di kaya pang sariling interes lang. Ganyan po sila. Pero yun yung in na inapanood ko po eh, haba eh, haba talaga. Kita niya. Opo. Paglalabang po ako. Lalabang po ako. Pilipino po ako eh, sabi niya. Nandiyan po. Hindi. Ano eh, dinilit ko na yung dinownload ko kasi lucky files. <laughs> Naapin nyo na lang dyan. No? Dyan sa Senate, sa YouTube ng Senate of the Philippines, nandiyan po. Ang ganda ng paliwanag nung Chekwa. Ayun ang karangal-rangal. Eh itong mga trolls, mga bayaran ng Chekwa na mga Pilipino. No? Dugong Pilipino. Born and raised in the Philippines. Pero anong naratiba? Pro-China. Diba? Tama naman po dito si director ng PIA. No? Talagang mga matatawag kayong traitor. No? Si Undersecretary Jose Teres Jr. Tama po yung sinabi niya. Traitor. Hudas kayo. No? Wala akong pakailang kung magalit kayo. Thumbs down nyo to. Nakakabisit kayo. <laughs> So yan lang po no update natin sa West Philippines. Hopefully marami pa no. Nakakatuwa po marami pong mga bansa na uh, pumapanig sa atin in terms of international rule of law. Free and open Indo-Pacific. Oh, meron pang isa diyan. Nagbigay ng support sino? Papua New Guinea. Oh, hanapin niyo kung anong bansa yan. Papua New Guinea pumapanig sa atin. unti na. Oh. Dami kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye bye. God bless.